Good afternoon. Ngayon ako nag-vlog kasi kanina nakalimutan ko mag-vlog. Nanonood ako kay Lloyd. Alam niyo, i-post ko na si Lloyd kasi maingay siya. Si Lloyd yung pinapanood ko pag gusto ko nang magpa-good vibes na mga video na pinapanood, si Lloyd yung pinapanood ko. So anyway, nagluluto ko ngayon dahil diba today is Sunday. Dahil short na yung hair ko. Alam niyo ba yung buhok ko dahil short na, hindi gusto nung mag-ama ko. Lalo na si Hadid. Ayaw niya, gusto niya yung long talaga yung hair ko. Mainit kasi ngayon. So, nagluluto ako ngayon ng spaghetti. Gusto ko yung malaki yung aking kawali. Ayan siya. Kasi parang ang luwag-luwag ng ang pangat ng lighting, no? Ayan, nagluluto ako kasi today is Sunday. So, syempre pag Sunday, special yung ginagawa naming talaga. Kailangan kanina kami, anong tawag dito? Nagluto kami ng yung minarinate ni Papa. Yun yung niluto namin. Tapos, naglagay pala ako ng hotdog. Ang daming hotdog nito. Tapos, eto, magsa-spaghetti na naman kasi request to ni Papa. Ayan, pinabili ko siya ng, ng ketchup. Hi pa, kay stricto ba ako ng ketchup? So, may mga sabi stricto si Papa, hindi ko stricto. Sayang, ganyan lang talaga siya, tiger look. So, ayan. Igisa ko muna yung ating hotdog. Ang daming hotdog nito, tignan nyo ha. Ayan o. Ang daming hotdog. Ayan. Tapos, mag-request sila ng, kasi gusto ko special talaga pag Sunday. Ang daming ginagawa namin pag Sunday. Pag Sunday, pwedeng magano si Hagid. Yung swimming pool, yung balde, yung malaking container, yun yung ginagawang swimming pool ni Hagid. Yun yung nilulook forward na Hagid every Sunday. Kasi every Sunday lang namin siya pinapagamit nun. O diba, ang lit ng kaligayahan niya. Tapos, ang ilalagay ko usually dito sa aking spaghetti is metong corned beef. Anything na corned beef, basta corned beef. So, ito yung, naubos yung corned beef namin kasi hindi pa kami nakapag-grocery. So, etong Argentina yung aking gagamitin na malaki. So, yan yung ating tapos mamayang gabi, every Sunday, bibili kami ng ice cream dyan sa labas. Ngayon kami na-discover na 100 pesos. Pilang itong ice cream pa? 130 pesos lang. Tapos, sakto-sakto lang sa aming tatlo. Yun yung kinakain namin every Sunday ng gabi. Yun din yung nililook forward namin. Especially si Hagrid. Yung ice cream. Kasi, convenient lang din kasi nandiyan yung sa tindahan. Marami na dito sa amin. Ayan. So, yun yung ginagawa namin. Relax-relax lang kami. Kanina na-busy kami talaga sa early in the morning. Yun talaga yung inasikaso ko. Yung mga bulaklak, yung mga pananim ko. Kasi napabayaan ko na siya. So, sobrang naming busy. So, medyo napabayaan ko na. So, kaya kanina inayos ko yung mga kamatis ko kasi mahaba na yung kanyang mga puno. Kaya nilagyan ko ng mga matataas na kahoy para mayroong support sa kanya. So, ganyan yung ginagawa ko. Ginawa namin kanina. Buti nila supportive si Papa. Inuwan ako ni Papa. Kinunan ako ng soil. Tapos, ayun, basta ang daming halos si Papa yung nag-ano doon. Pero ako yung nag-arrange kasi yun yung gusto ko. So, yun! So, eto na siya guys. O, diba? Parang magpipiesta lang ako. Pero, ang iba kasi nito ilalagay din sa refrigerator. So, diba? Laging handa. Girl Scout. Hello guys. Good morning ba? Hello
Hello guys, good afternoon. So parang nakakita yung ano ko sa buka. Parang so sobrang shine ng aking hair. But anyway, so today pala is actually Monday. Today is Monday. So ngayon is magsasabaw ako ng isda. Lunchtime na ako vlog. Pero eto, nag-harvest ulit ako. Si Hagrid yung pinapa-harvest ko talaga every time na So, na-enjoy talaga niyang mag-harvest. So, yung background. So, gamit kasi namin yan sa paglalongganisa. So, wala kami ibang mapaglagyan. Diyan lang. So, anyway. So, ito yung naka-harvest kami. So, ang usually talaga, gusto ko talagang itanim talaga is yung mga basic talaga ng mga ginagamit talaga namin. So, yun talaga yung gusto kong itanim, like ganito, mga pechay, ganyan, mga ito meron akong kangkong, may natira pa akong kangkong kasi hinarvest namin nung nakaraan. Tawag dito lemongrass, meron ding sibuyas, tawag dito yung dahon ng sibuyas, tapos nag-iisang okra kasi hinarvest na namin yung okra na nakaraan, kinain ko. So, isasabay ko na lang doon isang okra. Sasabawin ko ngayon is baboy. So, ito yung sasabawin natin. Tapos, sabi ni Papa, i-adobo daw. Sabi ko, wag i-adobo. Itawag dito. Sabawin lang kasi sarap magsabaw, parang alam mo yung refreshing, ganun. Alam mo yung trabaho namin ngayon, hindi matapos-tapos. Gusto kong matapos na lahat yun. Pero hindi ko talaga siya natatapos kasi kahapon umalis ako, kahapon pala nag-grocery ako. Pero hindi ko rin na haul sa inyo. Bumili ako ng isa sakong bigas kasi nahihirapan ako, bili kami dun sa kabilang tindahan. So, ganun. So, lulutuin ko lang muna to guys, ha. Ito na yung niluto ko guys na 'di ba? Ang daming hindi ko na nilagyan ng malunggay kasi next na naman 'yon kasi para may gamit naman ako. So ayan, meron kinat ko yung okra. Tapos ayan siya. So luto na siya. Ano lang to? Walang pa char ito. Ano lang talaga, lahat yung pinakita ko sa inyo kanina, yun lang yung nilagay ko dito talaga. Tapos asin, yun lang. Ang masarap kasi dito yung yung lemongrass, yung tanglad, yun naman talaga yung lagi kong ilalagay. Ayan, hindi pwedeng wala yun pag nagsasabaw. Kasi siya talaga yung nagpapaano ng lasa. So ayan, kakain na tayo guys. So medyo mainit talaga, sobrang haggard na ng face ko. So, magla-lunch tayo kasi nung oras na, actually mag-1 o'clock na pala. So, magla-lunch tayo and, nak, wash your hands na, nak! Then, pagkuha na din sa mga plato. Si Papa yung sumasagot dun sa computer, sa mga orders, habang ako nagluluto. Tapos, may pinagkakabalahan ako, pero next time, share ko yan sa inyo. Tapos, mamaya, gusto kong, sana wala magpa-music mamaya, gusto kong i-share sa inyo kung paano. Kasi ang dami ko nakikita talaga, halos lahat ngayon mga business owner na sila. So marami na nag-online selling, no? Kahit yung mga worker na medyo matataas yung nila, medyo yung mga malalaking sahod. Ngayon dahil sa naapektuhan din sa COVID, ayun, nag-online selling na rin sila. So, marami ding iba na medyo nahihirapan ng mga nanay. So, mamaya i-share ko sa inyo kung paano makakakuha ng mga buyers or mga customers by selling online. Kung ano yung mga ginagawa ko na sana ay makatulong din sa inyo. Pero mamaya na yan pag-uusapan natin, okay? Magla-lunch muna kami, tapos hindi ko alam hindi na lang sino ako maliligo. Mas i-share ko sa inyo mamaya. Kasi hindi ako masyadong busy ngayon. Kasi may stock kami sa lumpia, longganisa. Ang lulutuin ko lang ngayon is mamaya yung bagoong, yun lang. Tapos, basta, yun lang. Medyo konti lang yung gagawin ko. Kaya, mabibigyan ko ng time yan mamaya. Okay? So, mag-lunch muna tayo.